Alright mga karuba, andito na naman ang inyong lingkod, si Karuba Mac, para sa isang panibagong video. For today's video, mag-unbox tayo ng in-order kong side mirror sa Shopee. Kadarating lang niya from AJ Online. Ayan, sa Shopee po. Shopee ko siya in-order. Ang nakalagay kasi dito sa in-order ko, R20 Universal Side Mirror Yamaha Thread. Ayan, so titignan natin kung Yamaha Thread nga siya mga karuba. Pero bago yon, i-unbox muna natin, saka natin i-install mamaya, no? So let's go mga karuba. Ayan. Talagang sinecure nung seller, naka-bubble wrap pa mga karuba. Yung ay hindi ko nahulog hectic, kreatibong kamalangan. Yan, yan, Laz Taiwan quality. Ito yung brand niya mga karuba. Maraming iba't ibang brand ng R20 side mirror mga karuba. Merong Nemo, merong SEC, merong GMA. Pero may kamahalan kasi. Itong brand lang na ganitong pinili natin, Laz. Pero same lang din naman sila ng itsura mga karuba. Ayan o. Alam ko pag ganito yan eh. Sa kanan. Sa kanan yan. Yan, yan. Yan ang mga karuba. Carbon Lodi. Okay naman siya. Lagay ko nga muna to. Tignan natin kung Yamaha Thread nga talaga siya mga karuba. Yamaha Thread. Yun. Yung isa. Kaliwa. Alright. Nagkalat na naman ako dito sa bahay. Ayun. Yan. Bali, i-install na natin mga karuba. I-install na natin yung side mirror dito. Yan. Tignan nga natin kung Yamaha Thread nga talaga siya mga karuba. Dito na alis. Dapat pala kinontra ko, no? Installing the install. Ano ba? Kapag ito. Yun. Ganun pala. Mali yung ginawa ko kanina.
Yan. Update ko na lang kayo mga karuba. Kapag na-install ko na talaga, mahirap. Dapat dahan-dahan, baka malos trade. So update na lang mamaya mga karuba. A few moments later. Alright mga karuba, na-install ko na yung side mirror. Bale, nandun na yung motor sa may lilim ng pangga. Ayan, tignan natin yung itsura niya ngayon. Yan. Ito siya mga karuba. Yan. Ito yung bagong side mirror. Wow naman! Mga karuba. Wow! Yun, oh. Wow! Iba yung looks niya mga karuba. Alright. Yan. So, bale Yamaha Thread din naman talaga yung nabili kong side mirror mga karuba. Kaya lang, kailangan mong alisin to. To. Yung nakalagay dito. Yan. Yung nakalagay dito. Dito. Yan. So, alisin mo to para may lagay ito. Yan. Yan mga karuba yung view niya. Aray ko. Yan. You know. Walang grado mga karuba. All goods. Yun know. Bale sinubukan ko na siya kanina sa daan. Maganda naman yung view ng side mirror mga karuba. Malaki naman yung nakikita sa likod. Yan. Ganyan no. Alright. Thank you. CP holder. Yan mga karuba. Oh my God! Yo. Wow! Medyo nahirapan ako sa paglagay ng side mirror mga karuba. Kailangan pala talagang tanggalin to para may lagay yung side mirror. Yan. So, yun lang mga karuba ang video natin ngayon. Bagong side mirror ng ating NMAX na si NMAC. Yan. Bagong side mirror. So, maraming salamat sa tiyaga nyo pagnood sa vlog na ito mga karuba. Kahit simpleng upgrade lang. Yan, bagong looks lang ng aking motor. Ayan, ng ating motor na si NMAC. So, hanggang dito na lang siguro ulit mga karuba. Kita-kits ulit sa next vlog. Yan, ride safe always, keep safe always, and love your karuba!